Hello guys! Ngayon po ay magmumukbang kami ng ultimate Filipino breakfast. Meron pa kami ditong hotdog. Hotdog, And what is that? longanisa, And then, bacon, tocino. tocino, itlog, okra, tinapoy, Rice, kanin. kamin, Before anything else, we have Itlog. to pray first pa. Yeah. Bless In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Your daddy, you're so mean. Okay, it's done. You need to use your hand, of course. Eat fork. Bagong gising lang po kami. Kasi, syempre, breakfast siya. Ngayon lang ako magganito. Kasi mahal dito ang mga ganito eh. It's expensive eh. That's why, my first time. What? Baga. Hotdog! Homemade longanisa. Homemade, no? Homemade. I bought it from ate. No, you. Ang dami po nito. Mataba po ako pero hindi ako nakakarami ng pagkain. Mabilis lang akong tumaba talaga. Ayaw niyang kainin itong mga pagkain ko. Yung itlog lang gusto niya. Sarap kaya. Minsan lang ako nakakakain ng ganito dito. Kasi medyo ano siya, mapresyo. Tosino po. Kagigising ko lang po. Pasensya na kayo sa mukha ko. Nagluto lang ako. Tas naghilamos. Okra. Matab. Sarap ng tosino ng Nida. Tapos yung longganisa din niya. Masarap. Manamis-namis po siya. Pero hindi sobrang matamis. Ayoko yung napaka-tamis na pagkain. Kain po tayo. Parang kulang yung kanin. May egg din po ako. Yung kinain ng asawa ko, scrambled egg. Ayaw niya ng egg. Ang sarap. Ay, tataba na naman ako nito. Parang hindi siya halata sa camera. Wala pa kasi akong special na ano para sa video. 1 month pa lang po ako sa YouTube eh. Parang libangan ko lang din to. Masaya ako na ginagawa ko to. Pag day off, kasi parang naboboring kasi ako pag day off guys. Kaya sabi ko mag-YouTube nga ako para medyo ano. Kasi hindi ko kasi masyadong gusto sa Facebook. Sarap. Gulo ng buhok ko. Ayan. Hotdog po ito. Puti siya. Baka chicken hotdog. Tapos may coffee ako dito guys. Ang sarap. Sarap din ng coffee ah.
Coffee ng Slimming Keto, guys. Masarap siya. Parang 3-in-1. Nag-endorse na ako ng Slimming Coffee. Try nyo po ang Slimming Coffee. Masarap. Na-addict ako sa Slimming Coffee. Guys, kung gusto nyo na may video kami ng asawa ko, pwede kayong mag-suggest. Tapos, kung kaya namin gawin, gagawin po namin. Open po kami sa any kind of suggestions po. Para ma-improve namin ang YouTube namin. Ang sarap-sarap talaga ng tusino. Tagal-tagal na rin na hindi ako nakakain kasi ng tusino. Kaya ko naman yung gumawa ng mga ganito sa bahay pero wala akong masyadong oras. Okra. Prinito po. Ito, masarap din. Ganito kasi yung ginagawa ng nanay ko sa umaga. Alam nyo guys, nakakamiss ang Pinas. Kasi, pag gumigising kami ng umaga dun sa Pinas, ready na yung pagkain namin sa mesa. Tapos, ang dami rin, hindi naman siya madami, pero meron din siyang ganito, hotdog. Maagang gumigising yung nanay ko guys. 2:30 pa lang gumigising na. Kaya nagagalit kami minsan kasi high blood din siya. Natatakot siya na hindi siya maagang gumising para makapagluto para sa mga sa amin. Sarap ng tusino guys. Nida po siya. Pati itong langganisa, nida rin. Ito rin. Pero mas gusto ko yung red na hotdog. Nagkulang yung kanin guys. Sarap kasi ng kanin na ginisa dito sa mga pinaglutuan ng hotdog. Yung ganisa. Sarap. First time ko pong mag-video habang kumakain, magmukbang. Busog na ako. Hindi kasi ako sanay na kumakain ng umaga, guys. Alam nyo, pag pumapasok ako sa trabaho ko, kasi ang trabaho ko, nagsisimula na ng 6:50 AM. So, maalis ako dito ng mga 6:10, ganun. Kasi nagbabas ako. So, maaga akong gumigising. Sometimes, alas 5 gising na ako para Pero sometimes, 5:30, ganun. Kasi hindi naman ako kumakain. Noon ang ginagawa ko, maghilamos, maghugasan ang sarili ko, magsipilyo, ganun. Tapos, papasok na. Next vlog ko guys, susubukan ko yung kanin na cauliflower para kahit mapadami tayo ng ulam, basta cauliflower yung kanin, hindi tayo masyadong tatapa. Masarap din po yun. Sarap ng sarap palang kumain sa harap ng camera. Mapapadami ang kain mo talaga. Asawa ko kasi ayaw niyang kainin to. Next time baka magmukbang kami ng
Pag medyo mainit-init na sa garden, magmukbang kami dun ng barbecue. Yun ang gustong-gusto niyang kainin. Malamig pa kasi ngayon sa labas, guys. Sarap talaga. Pero, wala nang kanin eh. Sige guys, pasensya na kayo. Kasi first time ko pa itong mag-vlog. At medyo hindi rin malinaw yung camera ko. Kakita ko dito. Alam ko kung bakit. Masarap po. Na-addict talaga ako sa tosino. Yung tosino ang naunang maubos. Ay, yung ano pala, okra. Mahilig din po kasi ako sa gulay, guys. Papakita ko sa inyo sa summer. Magtatanim ako. Marami na pala ako dito mga seeds. Tumubo na nga yung iba. Sige guys, God bless sa inyong lahat. Bye. Thanks for watching.